Ikaw, Imoy, kamusta ay, magdamag mo? Hi, good morning everyone. Ay, nag-aalam pala ako dito. Good morning po sa inyong lahat. Today is Monday. Hindi pala Martes ngayon. Monday pala. My God, hindi ko na alam ang araw. Labas ka mo. Ito, Imol. Kapag ka mambunis-biso, Imol? Sino ba yung mga bisita ko? Di ko mabasa. May training kayo, 8:30. Ang daming mga nagtamsak. Hello, Alan Pumarada. Good morning to you. Hi, Sis Luz, Lucita Romero TV Official. Mega love shout out sa iyo, sis. Hello, Miss Ann Channel. Good morning. Hello, Maring Kababayan, Mix Vlogs. Ang aking Maring Kababayan. Magandang umaga po sa inyong lahat. Lunes na naman. May 5. So, may training kayo ng 8:30. Galaw. 8:30. Training.
ay. Sino mga nandito? Jaycoy! Hello, Sir Jaycoy. Ayan, si Sir Jaycoy. Sis Luz! Oh, mag-love shout out to you, Sis Luz. Ayan, nag-update lang po ako kasi busy kami mamaya. Meron kaming fire drill. Hindi ako makakapag wifey namin. Madamdama sumangkot. Hindi na talaga nadamo ka naman dami ka hindi na kanya tumasok sa tuwa ko kaya da. Ano ba ta? Uri mo sure balance ta ang takwa. Pagidin. Ako mo supply ti dano. Awan, kalo ni. Apay na sila. Labatan di pa. Ito. Ha?
Baka rong ti nai-reading da, di pa nagdakalan ti bayadak ti ano. Diyan mo naman no di kwa, last reading ni. Nung sumangkot ni Waway, balak tongkol. Bakit tinawag ng bata? Dahil tinabatan, tatangin mapamay. Mangulong hindi natin ginawin. Hindi ko data, di April. Buwan, nagnauli lang. Datotip. Wala nun. Di ba dapat tumataas lang po madayta? Buwan ako ma. Kasi kung konsumo kami ti danong. Buwan, apin mapang. Ito 117 na hindi ako manan. Ah, 1179. Buwan, Dapat hindi naudin. Dito yung produce, dito ko anan. Dito press na lang. 700 doon. Bali ko na, bali 7 lang na 6. Baka nagkabaliktad Uncle. The guy. Present can preview. Baka kanya naman niya. Amo pa yun. Kitaan nyo aja yung record yun. Saban lang ko hindi daw. Talaga tamo. Kita sa gigi. Wala niya, hindi ni Waway.
Wake up na. Huwag ng plato. Ah!
Bye everyone. Maraming salamat po. Happy Monday sa lahat. Thank you Ma'am Luz. Sis Lucita Romero TV. Maraming salamat. Idol Alan Pumarada, Kabsat Nati Dalde. Maraming salamat po sa lahat po na nagpunta sa aking live ngayon. Alright everyone, I'm gonna end this live and God bless us all.